Hi guys, good morning again. So andito tayo ngayon sa Farranville. So ito yung next plan namin ng mga Dabber Cats. Nagkakayayaan para mag-banding daw dito. Okay. Isang buong bahay with swimming pool na raw siya. Oh. So ayan, may mga kwarto rito. Hanggang ilan yung kwarto rito, bros? Okay, meron silang 6 na kwarto bawat bahay. Ayan o. Ayan. Sabi ni Berly, pag nakuha niya na raw kanyang mana. Kanino ka magmamana, Berly? Na? Kanino mo makukuha yung mana mo? Nag-iisip pa ako kanino ko. Arugo! Guys, sabi ni Berly, pag nakuha niya na raw yung kanyang mana, magpapatayo raw siya ng ganito kalaki. Oh, ha? Mana? So, Mana saan? ito ang katanungan ko kay Berly. Berly, It's my dream. kanino mo kukunin yung mana mo para So, anong meron ngayon dito? Ano yung... Mag-i-inquire tayo. Mag-i-inquire tayo dito sa balak na swimming ng Dabber Cats. So, pwede ba natin... Naka-promo sila? Oo, naka-promo sila. Okay. So, yung kwarto niya is anim. Wow! Anim yung kwarto niya. Tapos yung swimming pool nasa loob na rin. Ngayon, Monday to Friday is 7K. Kapag Saturday and Sunday is 12,000. 12,000. Pero naka-promo pa rin siya. No? Pag hindi siya naka-promo, siguro nasa 15 to 20,000 siya. Wow! So, kailangan natin makalikom ng pondo. Oo. Patak-patak tayo. Hanggang sa ma-reach natin yung 7K. Oo. Pero Monday to Friday yun. Wow. Hindi natin kaya Pero yung kapag 12K. yung holiday, yung... Oo, 12K. So, ganyan guys, meron silang promo dito. So, malaki. Tapos ang kagandahan, meron siyang caretaker. Meron mag-aasikaso sa kanya. Pero syempre, hindi natin papaasikaso lahat sa kanya. Siyempre. Alat natin, dikit-dikit. Siyempre. Okay, diba? You're a military soldier. Very good. O, sige. So, yun guys. Titingnan natin sa loob. Maganda yung ano. Tingnan natin sa loob. Ito. Maganda yung kanyang tayo. Pwede tayo mag-review sa lahat. Okay. Farranville. Farranville. Nasa Farranville. So, papakita natin sa loob guys yung kalooban nitong building. Okay. Abangan natin yung caretaker nila. Ba't magtuwa ang mga tanggalan natin na tayo? Pilitin natin guys kung merong, kung ilan yung kanilang pintuan, bawat bahay. Isa, dalawa. So, may dalawa na sila. Dalawa. And, tatlo lang pala. Tatlo. So, bali, 6 sila. 1, 2, 3. So, 6 lahat yung butas. Uy, tilapia. Ang sarap naman yan. So, ganito kalaki yung kanilang... Ayan. Yung parkingan nila. Ayan. Itong portion na yung parkingan nila yan. Charan! And then, hanggang dito. So, yung style ng bahay nila. Ayan, o. Ang mayaman talaga, no? Ay, rugo. Kapilang katami ka ni Berly. Kuna mo na kasi yung mana mo, Berly. Manok di ako. Ay, rugo. Papatin mo na ako, ne? Hindi pala ni-register yung load ko. Hindi ako pala makatawag. Kung panak ng load. So, ganito kalaki yung kanilang guys. Hindi ko alam kung ang tawag dito. Kung mansion ba to? Bilya ang tawag yan. Bilas to? Bilyas. Bila? Bilyas. Bilyas ang tawag dyan. Buti pa si Berly. Maraming alam, ha? Rekog Bilya.
Si Bella. Berle. Say hi. Hello, how are you? Wow, I'm fine, thank you. The change. Keep the change. Dahil paligid dito guys. Pang mayaman talaga. So ang labanan namin dito, kami magpapatak-patak, magkakabarkada. So kailangan ko naman magdoble kayod para meron akong pang share. Para makabanding ko sila. Okay. Siguro, pwede na raw kami pumasok, guys. Papasok na tayo. Ano sabi, bros? Ay, ayun. So, ang gagawin namin yan ay kakanbasin namin yung lugar na to at ipapakita ko sa inyo kung ano meron sa loob. Kaya, sinishare ko sa inyo, guys. Welcome sa mansion ni Irene. Ang dami, tuloy ka dami. Ito ng bahay mo. Wow. So, ito yung looban. Oy, nagsu niya mesa kab. Wow. Meron silang TV, sound system. First room? Yeah. Okay. So, sige, i-tour mo kami, bros, ha? Alam ko, ikaw yung manager dito, eh. Ito ba yung pinaka-ilaw mo? Hindi, meron pa sa gitna yan. Kasi pinag-vlog niya eh. Okay. Okay, ito po si Ate B, ang kanilang caretaker na mabait. Magtatago na nga ako. Kaya pag nagano kayo dito, kunin niya si Ate B. May kapangyarihan si Ate B. Ayan. So, First of all, sa baba. meron silang table rito. And then, ito yung bed. Okay, ito yung bed. Ayan. Ito yung CR. Let me see the CR. Ano ba yung ilaw dito, Ate B? Sinang namin kasi. It's just right here. Ayan. Okay. Ayan. So, ayun yung kanilang shower. Ito yung Tapos ito. Oh, wow. Ba't alam talaga, Berly, may hot shower talaga. Ayan na, hot shower yun. Nasubukan mo na ba? Katama ko. Ay, what? At karagol kong kamulalan. Ano yung katama ka ng malabang? Wow, magaling ka talaga, Berlin, eh. Pasensya, taga-bundok ko po. Ay, marami tayo. Okay, ha? Ito, guys, pagkaganda-ganda ng kanilang kama. So, napakasarap magharutan dito. At, syempre, at ito naman yung kanilang... Pwede kami? Okay. Okay, let me see the swimming pool. Nakita mo nga si Ate B. Nakita na si Ate B. Oh, yan si Ate B, ha. Kailangan kapag pa-serve kayo rito, kunin niyo si Ate B at bigyan niyo ng tip. Wow. Ayun. Okay. Ng opisina, yung bayad yun ang pinag-ulit. Magkano yung bayad sa Jeffy Vlog mo? Oh, sige. Magkano yung bayad sa gasol? 150 lang. 150. Oy, affordable Tapos talaga. sa tubig, 50 pesos. Kung may dala kayong tubig na ilalagay dito, free. Free. Pero kung Oh. akin ang tubig, ilalagay dito, 50. Okay. Parang wala na pang bilang. Oo. Kasi anong sa kabila, 75, wala pang tubig. Talagang wow ka talaga ron. Sige, mauna ka na. Eh, yun na hindi. Ito ang kanilang pinaka-dirty kitchen, no? So, pwede magluto dyan, guys. And then, washroom pala to. May washroom sila. Wow, sosyal naman ang mga ano rito. Ay, Berly! Kaya kita, Berly. Oh. At ano naman to, isang room. Ay, kanya-kanya kayo, caretaker. Ay, Kanya-kanya. sa caretaker pala. Ay, rugo. Akala ko room mo pala yun. Sorry, Ate B, ha. Hindi ako pumasok. Okay. Papanig tayo sa second floor. Tam, tam, tam. Ay! Sorry, nakita yata yung puwit ni Bersono. Okay.
So guys, ito ang kanilang chandelier. Sige. Ay, dito ako nagkakaroon. Diyan kayo nagpwesto. So may isang room na sa baba. Tapos, Second room na to. second room. Maluwag siya. Promise. Oh man! Kung Wow. marami kayo, pwede kayo magdala ng extra Pom. bed. Kumputer. Oh. Madaling bitbitin. May sarili siyang aircon. May veranda rin siya. Kung naniliga rin. Oo. Kung naniliga rin yung ka, Wow. pwede ka rito. Sa teres. Ah. Ito ba yung kanina? Oo. Di ba sabi sa'yo, may kanya-kanya silang balcony? Hindi ka mamamatay dyan. Okay. Pwede. Uy, sosyalan talaga rito, ha? Okay. Let me in. Kanilang salamin, ang ganda. Tapos yung kanilang kama. Wala mo na lang dyan si... Ako na lang, mamaya. So, second room. Naka-second room na tayo, guys. Ito yung kanilang CR. Charan! Okay, malinis. At may hot water din. Okay, let's do this again. Sa third room. Here's the third room. Okay? May sarasari. Meron silang same pa rin sila. Same design, no? Tapos, May privacy tayo, di ba? meron silang deposit. Ayan to. Bolt? May bolt yata sila. Okay, at ito ang kanilang CR. Okay, may hot water din. Very good. Wow. Ang lamig, ah. Nakasindi ang aircon. Nasa sila? Malaking room namin. Ito, sa number 4 tayo ngayon, guys. Ito ang pinakamalaking room. Nag-ano kami, Naglatag kayo? nilatag ko lang comforter na. Hindi, wala yung comforter na makapagyan. Okay. Nandyan sa akin. O, ina-advertise ko ng inyong ano, ha? Ang ganda. Oo. Basta si Ate B, huwag niyo pabayaan. Huwag nyo nakakalimutan si Ate B, ha? Oo. Ito ang kanilang CR. Okay. May hot water din, guys. Ayun, oh. Okay. So, ang number 4, ang pinakamalaking kwarto, no? Room number 4. And then, room number 5. Here we go. Ito yung CR niya. Ang kabalo may salamin niya kayo. Oo. Pag Wow. may ginagawa ka dyan, nakikita mo sarili mo. Siyempre, para sa ka pa gumawa rito. Here we go. Brusota. Kasi yung bagong kasal dyan kasi nakasalamin. Dapat pala dito sila Gemma. Pati dyan sa kabila sa number 6. Okay, guys. Anong mako-comment nyo dito, guys? Aray ko. Anong mako-comment nyo dito? Ayan, ha? Habang na. So, ano meron magandang gawin to? Mag-wrestling. So, may hot water din sigurado to. Charan! Ayun, hot water. Okay? So, talagang, wow. Wow yung kanya CR din. Okay na. Naka-tiles buong paligid. Wow talaga. At TV. So, nasa sila? 6. Wow! Room number 6. So, ito ang room number 6. Tingnan natin kung anong ginagawa ni Bertie. Bala ko sa magsarili, Bertie. Okay, so ayan, may puan at may isang kama. Okay, so nice room. Nice room. Ito na ang kain niya. So guys, anong masasabi niyo sa... May terrace siya rito. Okay. At ito yung meron din siyang hot water. Okay. Lipat naman tayo dito. Ito yung tinatawag na balcony. Malito na yung balcony niya. Berly, wag mo nang gawin yun nasa isip mo, Berly. Ay. Berly, pinipigilan kita. So,
So, ito yung kanilang balcony rito, guys. May balcony sila rito. So, doon tayo galing kanina. Tapos, ayan. So, Berly, nagbago ka na ng ano? Oo? Ayoko na? Sabi ko sa iyo, wag mong ituloy yan nasa isipan mo, Berly. I let you. Go on. Tara na, kaya sa mga customer. Hey, tara na, Berly. Hey. Pinipigilan ko siya, pero hinayaan ko na nag-case my na ako. Do it, Berly. Okay, maganda. So, okay, so masasabi ko guys, the best itong bilas na to. Malaki. So, Pero ito, ibibigay sa akin for talaga sa akin. number 4. Ikaw rin lang na napili mong rooms. Number to? Oo. Saan ako? Mas komportable ako. Kahit saan ako pwede. Oo, sa bagay, kahit sa bangketa, pwede na tayo. Doon ako. Saan ako pinasukan natin? Ikaw na pinasukan. Okay. Kung may senior tayo kasi ng senior sa inyo, pwede sa baba, di na ako baba. Tama sa atin. So, Ay ate, dahil ganito gagawin namin, kami mag-meeting mamaya, tapos magsiset kami ng schedule pag na-ready na namin ang budget namin. Si Sir Peter na lang ang tawagin niyo. St. Peter! Si Sir Peter. Hindi yung simbahan. Yung tour guide nyo. Okay, Sir Peter. Nyo. Sir Peter. Di ba? Ay, sakay Sir kayo na gano'n? Akala ko St. Peter. Kasi tinawagan ako, masasaba na ako, may uwi, kahit tabi tayo. Okay, so, yung ano natin, 7,000 dito kapag ano na, legal day, regular day, no? 7,000. Tapos yung gas is 150 yung gas, tapos 50 pesos yung tubig. Tapos may Ate B. Okay, Ate B. Good performance Ate B. Kami na bahala. Ay, basta Christmas din. Happy Christmas. Oh, sige Ate B, salamat ha. Thank you. Okay, at least na ipakita ko sa aming rubber cards na napakaganda ng iyong. Dito na lang ako. Ay, gano'n. Hintayin na lang kayo dyan. Ay, ikaw Irene ha. Mga dyan, may katulong ako mag-vlog magano'n. So, andito na. Oo, ano lang. Sorte ko nga kung walang mga besa ko masunod kaya. Ganyan ko na lang ako nalala. Kaya ka nag-video ako. Ito yung place dito. Habang naghihintay kayo or chikahan, dito nagaganap yung chikahan. Baka gusto mo i-try ang video okay, oh. Oh! Huwag niyo akong hamunin. Huwag niyo akong subukan dahil wala akong ibubuga. May video ako. Subukan daw. Ano lang, happy birthday lang. Wait lang. Happy birthday. Happy birthday to you. Irene, happy birthday to you. Irene, Irene. Sino may birthday kayo, sir? Hindi, sa November pa sa akin. Oo. So, wow, social. Kailan mo birthday mo? Ano te? November 21 pa lang yan. I-advance na lang natin, no? Oh, yun, Jen. Sinadvance na natin yung birthday ko. Okay. O, para isa. Ay, kakanta talaga? Akala ko bubuksan mo lang yung ano para makita. Okay, sige, gala ka. Hindi talaga ako marunong kumanta eh. Hindi na lang natin. Wala akong may pag-ayabay na boses. Sige, medyo. At least nakita ko, lahat gumagana. Functioning lahat. No? Okay, next time na ako. Baka may gusto ka tayo. Ikaw gusto mo kumanta. Mayroon ako, akong kumanta niyan, nakikita niya. Ang ganda. Ano, bibira ka. Nagano pa siya, naglulogin. O, sige te, pakinggan kita. One shot lang. May kaduwit ako, si ano? Si Victor Wood. Hindi, si Jessica Sanchez. Ow! Ah, Sosyal siya, sosyal. Kailangan dito, ang kasuduan dito, lahat ng mga babae ay naka... Bikini. Peggy! Pag lalaki ng mga ang mga lalaki, walang salawal. Ay, rugo. Okay, salamat Ate B sa pa-tour. So guys, tapos na kami mag-tour. Okay. Salamat. Ginabi na kami. Madilim na pala. So, eto guys.
marami nang dadatingan. Ano? Kailangan pag-isipan nyo na kung ano natin. Para Oh, sige. As soon as possible na makolekta natin yung ano, patak-patak. Oh, sasakyan, Berly. Huwag mo na kayo. May Hindi, may single yun. So, natapos namin sa aming pagtuturo. So, ito, bandang kawayan to guys. No? Ano, bros? 31. Pag-usapan natin yung... November na. Oh, sige. Hindi mo na itanong kung kakailan yung promo nila. Yun lang. Tanungin natin. Tanungin natin. Wala alam to. Si Sir Peter na lang. Tanungin mo. Okay. So guys, marami rin tao dito. Pakita mo muna sa mga double net. Paano anim lang tayo? 6,000. Anim lang yung kwarto. Sino magbibigay ng 1,000 na wala siyang kwarto? Maghihingi tayo ng sponsor. Si Madam Mercy. Kay Chan. So okay guys. Alas 6 na ng hapon dito. So ang masasabi ko talaga ay napakaganda. Recommended ko siya. Nagustuhan Highly din ni Irene. recommended siya. Yes, highly recommended talaga siya. So, pag-usapan mo namin yung plano kung kailan kami mag-i-stay. Kailan kami mag-check-in dito. Okay guys, salamat. Sana nagustuhan niyo itong video na to. At huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Mawa na kayo, please. Tinatrabaho ko na siya. Salamat guys.